God, the first and the last. Tama. So, dalawa. O, last na lang. Last na lang. Ito. First and the last na. Jerome. Ito. Mayroon sinasabi dito. God is coming. God is coming. Jesus Christ. Coming. Coming. So, ito na. Dalawa pala ang darating. God is coming. Jesus Christ is coming. So, dalawa ang darating, mga kapatid. Ha? Sige, magbigay lang ako dito ng ano. God is coming. So, ano lang natin sa... Sa... verse 3, and then sa kapila naman, Jesus is coming. Jesus Christ is coming. 1 Thessalonians 3:13. Meron nga na eh. Matthew 25:31. Meron din. Meron din yan. Matthew 25:31. Sige, pag-ready na. Basa. Tagisa na. Tagisa. Unahin yung sagat is coming. How our God shall come and turn that he is a person. O, dyan lang muna tayo tatapos. Wala tayong oras eh. Shall be very tempest to drown above him. Tama. Psalm 50 verse 3. Tama. Tama. Ang aming Diyos ay darating at hindi tatahimik. Ang aming Diyos ay darating at hindi tatahimik. Ang aming Diyos ay darating. So ang Diyos, God is coming. Ako din sa Psalm 50 verse 3. And then sa Jesus is coming naman, 1 Thessalonians 3:13. Sabi ko nga, 1 Thessalonians 3:13. O, ang sabi? The end of him is establish your heart and Bible and holiness of God, even the Father and the coming of our Lord Jesus Christ will all be saved. Sabi, datapat pagparito ng anak ng tao na sa kanyang kalunasian. Nakasama niya ang lahat ng mga anghel. Kumagagay, luluklok siya sa luklokan ng kanyang kalunasian. Parito ang ama, parito din ang anak. So, o yun, sa Titus 2:11-13, pakibasa lang. Titus chapter 2:11, for the grace of God that why has the salvation must appear to all men? Since he has left sin and unclean, and for his life, being like God, he is ready for his sake. There is no reason for the death of him, that joy is a very of the at tagapagligtas na Jesu Kristo. Dalawa. So yan mga kapatid, marami pa kasi ito eh. Kaso lang hindi natin matapos. Meron pa ang sinasabi dito na ano, God is the rock, Jesus is the rock. Meron pa ang sinasabi dito, marami pa ito. May sinasabi dito na God is the King, Jesus is the King. So, yan yung mga patunay mga kapatid. So, may mga supporting na talata to. Ang Diyos na Ama ay parito at ang anak din ay parito. Sino talaga ang parito? Ha? At dito sa tape na ito, mayroon sinasabi si Barbantis dito na at alam niyo kung masundan, sabi niya, at kung masundan niyo ito, napakadali nilang baliin patungkol sa Godhead.
Mayroon kasing liwagang nakapalubi ito. Sabi ni Papa, hindi ko na maalala yung sinasabi niya, liwagang nakapalubi ito eh. Kasi ang pagkaintindi ko, yung karakter ng ama, kaya naging hiwaga, kasi yun din kasi ang nagiging karakter ng anak. Yun ang pagkaunawa ko. Kasi kung papaano ang Diyos ay darating, ang ama, Jesus Christ din ay darating. Sabi sabihin po, ano yung, kung ang Diyos ay shepherd, ang anak din ay shepherd. Kung ano yung karakter ang katangian ng ama, siya din yung katangian ng anak. Yun ang pagkaunawa ko. Pero yung sinasabi niya na maganda yung pagkapaliwanag ng Barbanza Jay, yung hiwaga dito na nakapaloob, napakaganda yung sinasabi niya. So, wala na. One minute lang. Yung sinabi ni Barbanza na hiwaga, iwan ko kung will of prophecy. Yung will of prophecy, bakit will of prophecy? Dahil ang Diyos in the seventh dimension, yung mga karakter sa Old Testament, maging si David, si Isaiah, meron na silang propesya patungkol sa Diyos. Bakit will of prophecy? Kasi nangyayari, kumbaga, yung prophecy ng Diyos in the seventh dimension, nangyayari din kay Jesus Christ. At yung una, yung present ni Brother Padon, yung God is the shepherd, God is the first and the last. God is... Nangyari din. Bakit will of prophecy? Nangyayari din kay Jesus Christ. Yung hiwaga, iwan mo kung narito din yun. Yung hiwaga na tinutukoy, God in the seventh dimension, yung hiwaga doon, gusto ang Diyos na magalubilo sa tao. Yung tinatawag na condescension. Yung Diyos na bababa in the seventh dimension sa katawan ni Jesus Christ, dalawa talaga siya yung tinatawag na become one. Kasi ang Diyos, na kay Jesus Christ, gusto siyang humabi o maalobilo sa atin through Jesus Christ. Kaya yung will of prophecy ng Diyos through Jesus Christ, talagang mananahan siya sa atin. According to the revelation yun, na God is with men. So yun yung hiwaga doon yung condition. Brother Hughes, Brother Rome, anak niya si Jerome. Minana, pinamana ng ama yung mga katangian niya sa anak. Kasi kung napaliwanag ka ng mga ba, isipin ng mga one is Trinitarian, okay. Huwag kang mahihintarin. Ito malalim na si Brother Yap, malalim. Maraming detalye, mahanga yung tao. Pero one is sa basta. One is. Okay. So, di ka lang sabihin mo pala, hindi mahirap yung tao, maraming tanahan. Hindi ka tutupin kaya, niya. Yung, kaya yung sa Diyos at kay Kristo, interpretation ng mga one is, siya na yun. Pero sa Bible, pinamana ng ama sa anak ang lahat na meron siya. Yan ang biblical. Yan ang hiwaga. By the way, Brother Padon, pag nag-present ka, drawing ka ng will. Kaya, kus namin drawing kasi ang pamagat. Ang pamagat, ano ka lating oras? Kalating oras yan? Oo, kalating oras yan. Wala pa tong 5 segundo eh. Oh. Wala pa tong 10 segundo. Oh. Diba? Naalala niyo na? Nasa booklet to ni Miliego. Nasa dyaryo to ni Miliego. Nasa tract ito ng mga oneness. Eh. Ano nga end time? Tapos, nakalagay dyan, God is coming, God is shepherd, God is king, God is the rock. Tapos, tapat niya, katapat niya. Christ is coming, Christ the shepherd, tapat o, oh, tapat o, oh, tapat. Christ the rock, oh, Christ the end. So, yan ang will of prophecy. Ipit ang Trinitarian dyan. Kaso, ang bagsak na interpretasyon mo, yung Diyos si Kristo. Yung Diyos Ama. Yung isang Diyos, walang dalawang Diyos. Katulad sa Trinity, ibang person ang Diyos. That ang will of prophecy intended pang-ibig sa Trinitarian. Kasi babasahan mo lang ng katangian dito. Babasahan mo lang katangian dyan. Hindi yan another person na siya na yun. Ngayon, tayo naniwala, hindi siya yun eh. So ang mystery, paano mo explain ang talata niyan? So, babasahin ng mga talata na pinamigay, pinamana, pinahit sa kanya. Okay. By the way, announcement ha, baguhin natin yung wording natin. Sa 7:30 to 8, kesa CD